Hello, ngayon October 8, 2021. Madaling araw na dito. Madaling araw, 12:15 AM in the morning. So update ko lang doon sa earthquake doon sa Chiba. Yung ibang mga manhole, bumubulwak yung tubig. Look at the news. Bumubulwak yung tubig. Tapos yung mga ibang pasahero hindi pa nakakauwi kasi tinigil yung transportation. Hindi pa sila nakakauwi, tapos brand out. Mapo yung tubig sa manhole. Tigil yung mga mga train, mga bullet train. My God. Hawa naman yung hindi nakauwi sa bahay. Na-stranded sila sa station. Kasi nangyari yung yung earthquake. So kaga 10:15. It's like 10:15. 10:15? Wait, what time? 5-point intensity scale 5 plus was recorded. In this building, no glass have been broken. There is no crack. Lampas ang 10 o'clock eh. Ng gabi. There's no bikes are now standing. This is a live coverage from the Yashiro town of Saitama Prefecture. Dahil pang mga tao. Dahil pang mga tao sa labas, di nakakauwi. Di pa nakakauwi. There are many people who are standing near this station who get because the train services have been suspended. Tapos kanina, yung upload ko, natagalan kasi ayaw niya, ang tagal mag-process. Parang tumigil. Tumigil yata yung wifi. Ang hirap makapag-process, humina bigla. Kadahil doon sa lindol. Tapos di ako makapagsalita kasi kakatapos lang. Saka ako nag-video kasi tapos na yung umuuga-uga yung lindol. So ito lang yung update ko sa lindol, guys. Keep safe everyone.